Personal na naghatid ng tulong kamakailan ng Ako Bicol Party List sa mga nasalanta ng Bagyong Opong sa mga bayan ng Usod, Palanas, Milagros, Mandaon, Balud at Mobo Masbate. Bit-bit ng partido ang sako-sakong bigas para sa mahigit 8,000 apektadong residente. Ilan sa mga nabigyan ng ayuda si Nanay Rubilin at Tatay Erlin ng Barangay Tabuk, Mobo Masbate, na ilan lamang sa libu-libong pamilya na nawala ng bahay at hanap buhay. Magtaano naman sa umpisa para makabahon. Tapos mag-pray na rin para wala nang darating pang mga sakuna pa. Maraming salamat po sa mga tulong na namin natanggap ngayon. Malaking tulong po talaga ito. Sa mga sponsor ko, maraming salamat po. Wala, kung sino man nagpapatrabaho, part-time, para may makain yung pamilya ko. Wala namang ubos nga eh. Wala, kahit dito, walang mapagkakitaan. Maraming salamat. Sana huwag kayong magsawang tumulong. Lalo-lalo na sa katulad sa amin ng mga nasalanta ng bagyo. Yun lang, maraming salamat sa lahat ng tumutulong. Para sa kagawad ng barangay, malaking bagay ito lalo pat labis silang sinalanta ng bagyo at nag-uumpisa lamang na bumangon sa buhay. Priority po muna yung mga totally damaged po talaga, ma'am. Pero kami po, aim po namin na mabigyan po lahat. Kasi wala naman pong pinili ang bagyo, lahat naman po napinsala. Laking tulong po sa kanila ito, ma'am. Sabi ko nga po, hindi po talaga magpasalamat sa Ako Bicol. Kasi yung naibigay na bigas po ngayon, malaking tulong na maka-forward kahit konti. Base sa datos ng partido, mahigit 2,000 pamilya ang nabigyan ng bigas sa Mobo, 892 sa Balud, 910 sa Mandaon at 1,100 sa Milagros. Bukod naman sa mga ipinamigay na bigas, namahagi rin sila ng hot meals at naglatag ng free charging station. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.